Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Madugaton mo husay. Parang naroroyag ka. Ano yung matin? Ano akong nanor? Klaro. Hirap yan. Uli kami tuh kami plaza basketball kami. Ano yan naman naman nilita na ba? May pagkaon daw. Ano man mapupud ka mga amon. Oh, tara. Ano? Tara pare, panahin kita pare. Ano ini may bugas. Tara, ano? Tara. Tungat niyo. Sa kapling. Ipapakita at dagat. A few minutes later. Summer. 12 seconds later. Yo, mana lagi na gabi yan lugod kita kaya may nangyari padala sa hawa. Sorry na. Ya kan ni Christoph nga. Mapay ko na pag kinarigo. Di mo uli. Mo lagi. Yo, ngoy. Ako pag pinakabayad at. Ato na lugod din nila. Wala lugod.